Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot.
Sige. Mukha? Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jute? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang
gusto mo na isulat yung... Maganda siya yung pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim
Chino! Kimchi Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa Madaling Bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit natin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito may hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay Ito malinang na. Akin lang magtitikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo. Yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi mo. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama,
Tama, kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, halgam, Salita ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bitae. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Kutsilyo, something Ku. matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow, yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo.
Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo Oblique. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila kalahati ang puntos May lamang. lungkot. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila.
kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Ako po ay transferee sa isang school. At napakahirap po talaga na ikaw ay ang bagong salta sa isang eskwelahan. Lalong-lalo na kung medyo kakaiba ang iyong pormahan. Kakaiba po kasi ako pumorma, Nicole and Diego. Kaya tuloy pinagtitinginan ako dito sa bago kong school. How I wish nandun ako sa luma kong school. Kaya lang anong gagawin ko, kinailangan naming lumipat ng lugar. Hay, papaano kaya ako ma-accept ng mga tao dito? Please, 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 tulungan niyo po ako. Ayan. Hindi talaga madali. Oo. Ang lumipat Ikaw from one place na-experience to mo? another. Ang sigurong maiisip kong paglipat, yung nalipat ako, hindi rin talaga eh. Yung para bang yung nag-ano ko ng so much, yung nag-adjust ng Kasi sobra. personality mo, kahit matagal na kayong ka-school, magugulat na lagi. Ikaw si Nicole talaga magbibigay na paano siya tanggapin kung kakaiba ka. Ate, alam mo ako, wala akong pake. Ikaw ang mag-adjust kung hindi ka komportableng makita yung malaking bulaklak ko sa ulo. Hindi problema ng bulaklak ko sa ulo yan. Oo. Hindi problema yan ng, natanda mo there was a phase in my life na nagbebenta ako ng headband. Na may mga headband ako na mga malalaki na mga kumikinang, 'di ba? Na Ay, bumili ba? Meron, Oo, okay. oo. Kaso nagmura na siya ngayon kaya Oo. hindi na ako magbebenta ng ganun. Buti na kumita na ako noon Oo. 'di ba? Pero hindi kasi lahat kaya magsuot ng ganung Oo. klaseng headband It takes a Nicole Yala na magsuot ng ganyan. Tsaka yung mga palaking paribon. mga malaking ribbon, Oo. malaking bulaklak. Wala akong masyadong pakialam kasi and I think yun yung pwede mong isipin na una, hindi kasalanan na maging unique ka. Yes. 'Di ba? And kung hindi man in terms of problema din kasi ito ng mga kunyari, yung lahat sila writer tas ikaw lang yung theater actor, kunyari, 'di ba? Ramdam mo talagang ibang-iba ka na parang ba't sila ganun lahat mag-isip, lahat sila nakasubsob, 'di ba? Parang tayo, pag halimbawa nakaka-encounter tayo ng mga taga-finance na department, iba yung mind ng taga-finance na minsan may mga galawan silang hindi natin gets. Kasi nga, palibasa yung utak natin ay hindi katulad nung kanila. May mga kanya-kanya kasi talaga yun eh. Ito lang yung napansin ko, tayong may mga PhD, yung mga Ayan, may permanent head damage. Parang we Correct. take pride sa pagiging unique natin. Correct. Diba? And maganda yung sinabi mong ganyan, Jegs, that you take pride. Kasi pwedeng you will take pride in being unique. Yes. So, kunyari, dun sa bagong school na pinasukan mo, kung ikaw lang yung ganyan, hindi mo kasi in-explain. Sana in-explain mo anong klaseng pormahan ba yan. May microbanks ka, ikaw lang may ikaw lang ang may microbanks na hindi maintindihan ng lahat kasi nagbanks ka pa, 'di ba? Kung micro rin lang naman. 'Di ba yung ganon? O di naman kay ano ba, forma ba ito, kulay? Malamang siguro sa pormahan. Pormahan siguro, ganyan. Alam mo, eventually, makakahanap ka rin ng mga taong makakaget sa'yo eh. Ganon naman talaga kapag ka bagong salta ka. Mangangapa ka pa talaga, ikaw talaga mag-a-adjust. Lahat sila parang adjusted na eh. Lahat sila okay na sila. May mga set of friends
friends na sila, komportable na sila sa galawan, ikaw bilang bago, wala ka naman talaga ibang choice kundi mag-adjust sa kanila. Ganito lang kasi mag-work yung utak natin. Lagi nating iniisip yung negative. Ayan. Negative talaga pag Correct. tinitingnan ka, laging iniisip mo yung negative. So hindi mo alam, baka nakita ay, kakaiba. Okay yan, parang Ayos, bagay siguro sa akin. Malay mo, di ba? Ikaw pa pala nagpauso, di ba? Trendsetter ka ng na. microbanks, di ba? Biglang buong school naka-microbanks dahil sa'yo. Di ba? Hindi mo masasabi. Kaya, sa alip na puro nega yung maisip mo, 'di ba? Una sabi mo nga wala ka na magagawa. Ang na-imagine ko diyan, baka kinailangan mo lumipad ng school kasi yung lumipat kayo ng tahanan, ng bahay. ganyan. Mahirap nga naman talaga eh. Totoo talaga 'yan. Ang hirap kapag malayo yung school, malayo yung work. So, kailangan mag-adjust. Wala na munang choice. So, dahil wala na munang choice sa ngayon, 'di ba? May choice ka pa rin. May choice ka magreklamo araw-araw, magalit sa mga taong hindi ka tanggap, or katulad nga ng sabi ni Diego, you take pride in being unique. Yes, Pwedeng maging excited ka kasi ikaw nga ang maging susunod na trendsetter sa school. Kasi stand out kay pag unique ka eh. Correct ka. Or di naman kaya, baka naman hindi mo rin sinabi kasi sa amin kung gaano katagal ka ng bagong salta. Baka naman sobrang as in ilang buwan pa lang, it will really take time. Eventually, makakakuha ka ng kaparehas mo ng level ng saltek o kaya kaparehas mo na makakaintindi ng mga galawan mo, 'di ba? You will eventually find your flock. Yan. Kahit 'di ba kahit sa mga pelikula na napapanood natin, halimbawa Mean Girls, lumang-luma, Ayan, 'di ba? oo. May mga talagang alam mo yung mga rumarampa. Tapos may mga grupo din ng mga nerd. Correct. Diba? Yung mga nerdy, may grupo din ng mga funk naman yung formahan. Meron din grupo ng mga sama-sama sila mga nag-a-addict, 'di ba? Yung parang ganoon. Ayan, Iba-iba yun yung grupo kasi. namin dati. Nag-a-addict sa kung ano man yung pinagkaka-addikan namin, bahala na kayo mag-isip, 'di ba? May mga bookworms din naman. Yan. Meron. Di ba sabi ko nga kwento ko before, meron akong isang na-encounter na grupo ng mga parang sobrang in math club. So math club sila. So syempre hindi ako join sa math club, ganyan, 'di ba? Tapos tawang-tawa sila sa mga equation. Alam mo, sabi ko, sino natatawa na sa equation? Ano nakakatawa na sa equation? Pero kasi dahil nga may meeting of the minds. Correct sila nagka-anuhan sila, alam mo, talitalinuhan. 'Di ba? Parang katulad ng canal humor versus aircon humor. 'Di ba? Merong mga humor na, halimbawa, pag masyado mataas, aircon humor na tinatawag na parang hindi nila yung iba, hindi na-appreciate. Parang ano yun, nakakatawa na doon, 'di ba? Yung mga gano'n, kaya yung mga jokes na English na parang hindi ko na gets, 'di ba? Pero meron din namang mga kanal humor na yung mga alta de syudad, yung mga yayamanin tsaka mga sosyalin, hindi rin nila mag-gets yung mga kanal humor, 'di ba? Kasi nga kanya-kanya. Parang naalala ko tuloy yung regarding na naman sa spit, yung tayo na lang nag-uusap. Wala silang pakialam. 'Di ba? Kasi yun eh. Tayo pagdating sa spit na improv, tawang-tawa talaga tayo. May mga iba na hindi. Nagsisend kasi kami ni Nicole ng mga ako, especially ako, na napapanood na sa spit. Sa sa mga GC namin ng mga DJs. Correct. Kami lang dalawa nag-uusap. Kaming dalawa yung nag-uusap. Siguro kasi baka capable tayo ng improv. Ay, siguro. Or hindi ko tingin sure. Hindi ko sure. Basta. Hindi, parang nasubukan natin nung nag-content tayo ng yung Chinese New Year, yung nanguhula tayo. Oo, pwede, di ba? Mga inventor kasi kami ka ng kwento eh. So, yun. Feeling ko rin naman hindi tayo ipagtatambal din. Kung hindi din naman parehas tayo ng saltik. kahit papano level ng saltik. So in other words, wag kang mag-alala. Mahanap mo rin yung kasaltik mo. Tama. 'Di ba? Yun lang yun. Yung kasama mo. Correct. Hindi mo kailangan magbago para sa ibang tao. Correct. Para lang mag-adjust. I mean, yung adjustment is of course following the rules, ganyan. Baka naman kasi hindi ka sumusunod sa rules kaya parang ma-outcast ka talaga dyan kapag hindi ka marunong sumunod sa batas na eskwelahan, 'di ba? Pero tingin naman hindi naman kasi unang-una hindi ka papasukin ni Manong Guard eh. Oo nga, kung halimbawang kung hindi ka sumusunod So ano ka lang talaga, kakaiba. Green yung hair, pink yung hair. Ewan, hindi namin alam. 'Di ba? Pero ikaw yun eh. 'Di ba? Kung gusto mong mamatay yung buhok mo, pakialam ba nila? Saka naman talaga. Tingin ko hindi naman nakaka-offend yung fashion statement. Correct. It's your own fashion statement It reflects your character. Identity mo yun. Ikaw yun, alam naman magbago ka para sa kanila, 'di ba?
alam mo, pwede namang mag-adjust kung halimbawa kinakailangan. For example, may formal event na kailangan black lahat. Pero ikaw very colorful kang person, 'di ba? So wala kang magagawa kasi yun yung tema ng event. Pwede mo lang lagyan ng konting konting ikaw, yung mga paa mo yung mapula o yung, 'di ba? Buong lahat maitim, yung paa mo lang mapula. Ewan, hindi ko alam. Or baka ikaw naman medyo may pagka Wednesday Addams ka naman Yan, na mga ganon, laging na- nakaitim, parang Kim Chino na laging nakaitim lang. naka-black. 'Di ba? Oo. May mga ganun talaga. 'Di ba? Kanya-kanya kasi talaga yan eh. Hindi natin masasabi kung hindi natin pwedeng ipilit yung sarili natin, yung preference natin sa iba. In the same way na kailangan nating intindihin na ganun lang talaga din sila. Iba-iba lang din talaga lahat. So, ganun talaga yung herd mentality ko minsan eh. Di ba? na May parang- mga, you can't sit with me. Ganon, di ba? Kami lang sa table na to. Tama, Di ba? oo. Kasi ganun sila. Oo. Di hanap ka ng ibang makaka-table or di naman kaya, since it's a school, isa ding pwede mong gawin is to prioritize the studies. Sa Yan, tingin oo. ko Oo. 'di ba? Hindi naman din masama na mas i-prioritize mo yung mas magbigay ka ng mas maraming atensyon at oras sa pag-aaral mismo. Oo. Kung hindi ka naman nabubuli, hayaan mo sila. Ganun lang talaga, hindi naman kailangan malaki yung barkada. Correct. 'Di ba? Minsan kahit isa lang o kaya dalawa sapat na. Okay na 'yun. Kayain mo, Nicole Yala or Wednesday Addams. Ayan, Oo. 'di ba? O Okay hindi, lang, hindi ka man nakakapanakit, wala ka namang ginagawa kasi ikaw to eh. Correct, 'di ba? Na inaano ba kayo ng malaki kong ribbon, 'di ba? Hindi naman, 'di ba? Tama. Wala naman siyang ginagawa sa inyo, 'di ba? Maraming nabubwisit kay Nicole Yala sa pormahan niya. Marami siyang basher. Oh. Ayan na naman siya. Ang laki-laki ng ribbon Oh, niya, diba? 'di ba? So you cannot please everybody. Hindi Oo. talaga. Ako ganito yung thinking ko tungkol sa pagiging different, especially pagdating sa mga pormahan, ganyan. Ang lagi kong iniisip, today is all we have. Ngayong araw lang ito ang meron tayo. Wala tayong assurance na abutin natin yung bukas. Wala tayong assurance na abutin natin yung mamaya. So pagising, ang mindset ko lagi is, what if makita ko yung pinalit sa akin? Diba? Ito, thinking ko dati nung dalaga ako eh. What if makita ko sa kalsada magkasalubong kami ng pinalit sa akin ng ex ko? Diba? Hindi ba dapat nananampal yung ribbon ko? Tama. Hindi, naniniwala kasi ako talaga that today is all we have. So I don't need to wait for a special occasion para magsuot ng kumikinang. Hindi ko kailangang maghintay ng formal event para magsuot ng Mayat de la Rosa fine jewelry. Tama. I can wear it anytime and anywhere I want. Hindi ko kailangang maghintay kasi minsan kakahintay mo for the perfect time, hindi na dumating. Or hindi mo na na-enjoy yung present, kahihintay ng kailan ko ba to pwedeng suotin? Saan ko ba to pwedeng dalhin? Tama. Diba? So yun. Pero alam niyo ba yung Nicole Yala, magkaiba sila ng asawa niya. Oo. Yung asawa niya parang gusto lang pambahay Alam mo, lang. hindi lang yun, Jegs. Alam mo kapag halimbawa nagpantalon yung asawa ko, parang kaming nang mag-iina, pati mga anak ko eh. Where's dad going? Diba? May lakad ba? Ba't siya nakapants? Ako ba ang kumikinang ulo, Jacob At Bandido? ako kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oo, totoo yan. So, Pagka pag halimbawa, suot na ng pantalon, hala may lakad tayo. oo, may lakad ba? Hindi na-inform, nakapants siya today. Kaya kapag halimbawa syempre dahil as you grow bigger o pag mas malaki ka, pag lumalaki yung sizes, lumalaki din yung presyo eh. Pansinin mo yun. Hindi siya pare-parehas eh. Kasi syempre mas maraming tela, mas marami yung gumawa, mas maraming tahi, diba? So ganun. Pero ako kapag halimbawa nag-isip siya na mag-shop siya for clothes, sabihin ko talaga go. Kasi hindi niya masusuotin, diba? Kasi siguro, may mga tao talagang ganun lang. And that's being different din, ah. That's being different too. Ibang mukha naman siya, di ba? Oh, di ba? So hindi lang to ang being different is not just the extremes na na parang pormahang butterfly, malalaking ribbon, chunky, whatever, di ba? Nandun din sa mga halos walang pake sa susuotin. Di ba? That's also them. Kasi dun sila komportable. Ako may Diba? ganyan din akong ugali ko minsan kaya pinapagalitan ako ng asawa ko. Sabi ko, okay na to.
Oo, kasi sige. mga lalaking Oh. okay na to, ito na yun. Yung minsan yung galing sa labahan. Kaya Susod, nga. huwag mo nang planchahin, okay yan. Diretso yun mamaya pag gumalaw na. O di naman kahit uupurin lang naman ako, magugusot din lang naman yan. Minsan nga nagugulat ako, sasabihin ko, mag-uusap kami, di ba sinuot niya na to? 2 days na. Ba't niya sinabit pa rin? Classic yan sa mga lalaki, di ba? Ano ba, yung sando. Ayan. O, sinuot ko na to gabi, tapos hahanapin, sana ba yung kagabi ko lang yung sinuot? Ba't mo nilagay sa labahan? Magagalit pa kami. Sayang eh. Pero kasi, ganun lang din mag-isip. Di ba? And we cannot blame them. Oo, tama. Kesa naman araw-araw, mainis ka at mayamot, di ba? Eh di, intindihin mo na lang that Oo. people are different. Correct. Ayan. Ganun lang yun. O siya. Chill ka lang. Chill lang, ha? Shoutout sa Barangay San Jose, Bulacan, sa San Rafael 1 na nakatutok lagi sa atin. Thank you. O sabi na, bakit di pa nagpahinga yung Nicole? Bakit hindi pa magpahinga yung Nicole Yala? Bakit? Oh, Alam niyo, marami siyang ang bunso ko, 7 years old pa lang. Apakalayo pa po ng laban. Tsaka ba't ako magpapahinga? Di ba? Tama. Kasi sabi niya, ang dami-daming bata ngayon. Pagbigyan niyo naman yung mas bata. Saan? Siguro baka sa trabaho natin. May mga bata kaming DJ, Actually, kalahati sa amin ay mga OG. Meron lang talagang mas OG, mas matanda, 'di ba? Pero ang dami na po naming bata. Oo. Diba? Saka alam nyo naman sa larong basketball na lang, 'di ba? May mga veterano diyan na binabayaran na hindi na naglalaro. Hindi. So kinakailangan kasi ng guidance, Yan, 'di ba? consultancy. Yung wisdom kasi ipapasa yan. Hindi pwede pareho kayong bata. Oo. Paano ipapasa sa inyo yung mga natutunan? Yan, Kung yun yung aalis. logic diyan. Oo. Tsaka higit sa lahat, 7 years old pa lang yung bunso ko. Apakalayo pa po ng laban. Tama. So hindi tayo magpapahinga. At saka yung trabaho namin, it's not something na, oy, pwede ka na, may tsura ka, pwede ka na. Hindi po siya eh. Hindi siya ganun kadali eh. Yan. Tingnan mo, nagagalit talaga tuloy si Miu Miu. Ay, bakit naman pinapaalis si Nicole? Radio won't be the same without Nicole. Diba? May pagpapaalis. Ang daming bata. Pagbigyan ng mga, ganito lang po yan, diba? Ito lang po ba yung trabaho na meron? Oo. Diba? Hanap din ng mga trabahong meron. Ayan, Oo. Yan. Ganyan ito yung pinag-uusapan natin, 'di ba, na dahil nga kakaiba nga si Nicole, yung halos mga kasabayan niya wala na, 'di ba? Yung mga pero yun siya eh. Yun talaga ako. Kahit nga pilitin ako, yung sinasabi sa akin, mag-AM ka na. Sabi ko, ba't ako mag-AM? Feeling ko mamatay ako agad sa AM sa pagiging daldalera ko. Baka mga tinira ko lahat, di ba, Jegs? Baka lagi ako may pulang ilaw dito sa gitna ng noo ko. Tama. Diba? Halimbawa, sample, kung may flash report, paano yung Nicole Yala kung sa AM na? Diego Bandido, kasalukuyan akong nag-re-report dito sa may tabi ng Pasig River. Anong ginagawa mo dyan? Oh my God, nakakalurky. May poging dumaan, Jegs! Sorry, na-distract ako. Ayan. Kaya hindi pwede diba? talaga. Kaya hindi pwede AM. Oo, ayan. Lalo na kung yung suspect na nahuli, pogi. Diba, pogi? Ayan, wala na. Oo. Hindi na tayo Baka mabaliktad yung narrative, instead yung biktima, yung kawawa. Correct. Kawawa yung pogi. Diba? Diba? Ayan. Sabi ni Kiel, parang Ann Curtis lang yan. Pag ayaw mo kay Nicole, huwag kang makinig. Hindi ka kawalan. Ayun, nagalit sila tuloy. Sa amin, Thank you. Sa amin naman, as long as kailangan kami ng industriya. Correct. Hanggat medyo nakakapagpapata. Nagko-contribute pa kami. Kasi we would know eh. Tsaka wala naman kaming control eh. Totoosin eh. Totoo. Diba? Pag nagdesisyon yung management, Nicole, Diego, medyo matanda na kayo, hindi na kayo pwede dyan. Diba? Wala nang dating, palitan ng bata. Ay, wala din. Ngayon na may iaambag pa kami na medyo malaki at matindi. Yan. Ba't kami aalis? Parang tanga aalis. Wala namang problema. Diba? Why fix something that's not broken? Tama. Taray. Why fix something that's not broken? Nakakaloka. Siya. Diba? Napapahaba tuloy kami. Marami pa kaming gagawin ngayon. Diba? Dapat aalis na ako, kaya lang may trigger eh. Diba? Sabi nga, big no. Miss Nicole, stay ka lang dyan. Alam nyo nga, thank you ha. Kahit hindi nyo nga ako sabihan, andito lang talaga ako. Kaya nga yung mga iba nagugulat eh. Na parang, nandiyan ka ba?
Kasi totoo naman din, 22 years na. Eh, di ba, anong gagawin ko? Eh, kailangan nyo pa ako eh. May Tama. nangangailangan pa sa akin. So, Correct. dito lang tayo. Oo. Yan. Ayan. Sige, O alis siya. na muna. O, Go. bye. Bye. Kalma lang kayo. Kalma lang kayo, guys. It's a Monday. Relax lang, ha? Chill, ha? Bye. Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang
skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Oh, no. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha?
maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpong. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpong. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper.
Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no?
Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? kopya Madaling Kopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay kopya baboy. kopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinaw na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. kopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Wala kay Saylayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo.
Uy, ano yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. At Last goodbye. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente.
tambalang kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Hello. Ayun. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Isang mapagpalang araw ng Lunes sa inyong dalawa. Itago nyo na lang po ako sa pangalang James. Sumulat po ako sa inyo para ibahagi ang isang simpleng pangyayaring nag-iwan ng marka sa puso ko. Ganito po kasi. Papasok ako last Friday sa opisina. Katulad ng maraming empleyado, maaga akong gumising, mabilis na naligo, nagkape ng halos hindi nalalasahan at nagmamadaling lumabas ng bahay. Sumakay ako sa siksikang jeep. Pare-pareho ang mukha ng umaga. Matrapik, mausok, mga taong tahimik at nakayuko sa cellphone. Dahil pagod at kulang sa tulog, hindi ko na malaya na nakatulog na pala ako habang umaandar ang sasakyan. Nagising ako sa malakas na boses ng galit na driver. Paulit-ulit niyang sinasabi na huwag sumakay ng jeep kung walang pamasahe. Doon ko nakita ang isang lola. Halatang mahina na, may dalang lumang eco bag, at nakaupo malapit sa harap. Nakayuko at tahimik si Lola. Hindi siya makatingin sa driver. Ramdam ko ang bigat sa loob ng jeep. Walang nagsasalita at kasama na ako doon. Sinasabi ng driver na hindi na uso ang libre. May mga anak daw siyang pinapakain. Naintindihan ko naman. Trabaho niya yun. Pinaghihirapan niya ang kita niya. Pero habang tumatagal ang pagalit na boses, parang naiiyak na si Lola sa kinauupuan niya. Wala daw talaga siyang pera. Biglang may nag-abot ng bayad para daw kay Lola. Paglingon ko, yung magtataho na nakaupo sa likuran. Mas lalo akong natahimik. Buti pa yung magtataho na isipang tumulong agad. Samantalang ako, nakaupo lang, nanonood, nag-iisip, naghihintay. May trabaho naman ako. Mas maayos ang suot kesa sa magtataho. Mas may kakayahang tumulong. Pero sa sandaling yon, hindi ako ang unang kumilos. Pagbaba ng Lola, mahina siyang nagpasalamat sa magtataho. Humingi din siya ng pasensya sa aming mga pasahero. Ang hindi niya alam, ako yung gustong sorry sa kanya. Wala naman akong ginawang masama pero wala din akong ginawang tama. Buong araw ko yung dala sa opisina. Habang nakaupo ako sa harap ng computer, nagre-rewind sa utak ko yung eksena sa jeep. Minsan, hindi naman natin kailangan ng malaking pera o malaking pagkakataon para maging mabuti. Kailangan lang nating maging handa, maging alerto, maging mahabagin. Napaisip tuloy ako kung ilang beses na kaya akong may pagkakataong tumulong pero hinayaan ko lang na lumipas. Ilang beses na kaya akong naghintay na may ibang maunang gumawa ng tama. Hindi ko na nakilala ang magtataho.
Hindi ko man lang natanong ang pangalan niya. Pero sa simpleng ginawa niya, may itinuro siya sa akin na hindi ko malilimutan. Minsan, ang kabutihan, hindi pinag-iisipan ng matagal. Simula noon, ipinangako ko sa sarili ko na hindi na ako maghihintay ng ibang kikilos. Kung kaya ko, gagawin ko. Kahit maliit na bagay lang. Piliing maging mabuti. Hindi natin alam kung kailan tayo bibigyan ng pagkakataong maging sagot sa panalangin ng iba. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, James. Hi, James. Thank you for sharing your story, Salamat. James. Ano kayang sasabihin ng driver na si Sir Johnny Ortiz? Dito. Oo. Ikaw ano, kuya, anong opinion mo? Oo. 'Di ba napakahirap kuminsan sa mga ganitong sitwasyon? Ang Bit tanong, niya hanggang opisina. hanggang opisina. Dala niya hanggang kwento na may Oo. wagang burnay. Ang tanong, ano din kaya ang masasabi ng Grab driver na si Roel ng Santa Mesa? Ay, grabe. Na Love Radio lang din Oo. daw ang stasyon. Ayan, yun itong mga kagaya nitong mga driver na to na alam, 'di ba kasi naiintindihan nila yung POV nung manong driver ng jeep. Correct. Diba? Totoo yun. Kasi siguro, in their minds, hindi natin nila lahat, no? Pero para sa isang nagtatrabaho, for example, tapos ganyan ang kanyang profesyon, diba, chopper? Kung lahat kasi pagbibigyan, diba? Ganito lang ang feeling ko na thinking, ha? As a psychologist for today. Okay. Kausap mo ngayon, Diego Bandido, Nicole Yala, the psychologist. Yun yung nakasalamin. Okay, yun. sige. So, I really think that. Wow, English speaking. Nag-English speaking bigla yung psychologist na ni Goleala. Dalawa lang naman usually ang feeling kong iniisip na isang tao na natutulong eh. Pwedeng yun nga, kapag ka pinagbigyan ko to, lahat na lang, 'di ba? Ako naman yung malulugi, 'di ba? O di naman kaya hindi ko naman to kailangan pagbigyan eh kasi next time merong mas deserving o meron pa akong pagkakataon para magbigay ng tulong. Tsaka siguro yung POV na may anak din ako na pinakakain eh. Ayan. 'Di ba? Kaya nga sabi nga ni James, 'di ba, na naiintindihan din nila. 'Di ba? So ganoon. Pero kuhang-kuha ni James dito sa mga salita niya dito sa kwento na may wagang burnay, yung importance of helping na hindi mo kailangan maghintay ng isang alam niyo po, totoo po yan eh. Hindi mo kailangang maghintay na may-ari ka ng isang NGO o kaya mag-organize ka ng isang pangmalakasang feeding program. Hindi mo kailangan mag-wait. Kung kaya mong gumawa ng ganun, why not? Kasi syempre, mas malaki yung preparation, mas malaki yung budget, mas malaki naman ang reach. Totoo naman yun. Pero yung in your own way and in your own capacity, hindi na hinihintay yun. Tama. Go lang. Para intindihin din natin yung kung bakit nangyari yun kay James. Marami kasi tumatakbo sa utak natin bilang anong nag-aaral tungkol sa utak? Psychologist. Oo. Tingnan mo. Paano tayo paniniwalaan kung hindi mo alam kung anong tawag sa'yo kunwari? Neurologist, ikaw psychologist. So ano kasi unang-una, based on experience malamang ni James, may mga nakikita din siya na nagkukunwari lang. Correct. So Pwede. ang nangyari sa utak is nag-freeze ka. Pinroseso mo, tutulungan ko ba to? Hindi. So si magtataho, hindi na nag-isip. Basic, automatic kasi nakikita niya yung sarili niya doon sa sitwasyon ng isang lola na walang-wala. Paano kung mangyari yun sa kanya? Kaya naging automatic fight ka agad laban. O ito po, bayad ni lola. Kung ako yung nandoon, kung ako si James, hindi na rin ako mag-freeze eh. Oo. So depende kasi sa tao din eh. Diba? Parang, sabi mo kasi Jegs, parang yung magtataho, parang nakaka-relate na, kasi parehas na, kahit papano, diba? Parang hard labor, isip mo, diba? Araw-araw kaya, ewan ko kung, madami akong pictures, Jegs, na nagbubuhat ako ng magtataho. Pasensya na, may saltik po talaga si Nicole Yala. Marami akong pictures, promise. Kasi, lagi kong ninanamnam
yung paghihirap na meron sila. Mhm. As in, kasi kaya ko siya binubuhat kasi para maramdaman ko na ito yung nilalako nila everyday, na ang layo-layo ng nilalakaran nila, tapos hindi sila sure kung sa lalakaran nila may bibili. Parang ganun. So sinasabi mo na relate si Mang Tataho sa, 'di ba parang sa ang hirap. kasi- Kailangan ko maglakad na malayo para makabenta. Parang si Lola, kailangan ko sumakay kahit wala akong pera. Ang behavior kasi na magtataho, laban yan eh. 'Di ba sa hirap yung buhat-buhat mo, lumalaban Correct. ka sa buhay. Sa init, Kaya go. nung nakakita siya na ganung sitwasyon, automatic na reaksyon ng utak, laban, ilalaban ko to si Lola. So ganun nangyari. Na alam mo, James, sa totoo lang, tama naman si Diego eh. Iba-iba kasi talaga tayo kung paano mag-function ng brain. Pero hindi ibig sabihin na you're a bad person. Correct, na correct. Hindi, Hindi ka bad person. Oo. Siguro lang naisip lang, kaya mo naisip, James, na ganun. Kasi nakakahiya naman kung sino pa yung parang mas konti yung kinikita kaysa sa akin, di ba? Siya pa yung pero di mo sure, baka mamaya meron siyang nagpapa-franchise na siya. At hindi mo pa alam, Hindi mo ito. pa sure. Baka magkasabwat pala sila. Yung kukunin lang yung loob mo, maaawak. Actually, alam mo, kaya hindi natin din masisi yung mga iba na hindi nagbigay or hindi nag-abot. Kasi pwedeng may ganyan silang thinking. Totoo. Kasi maaaring nakita na nila yung modus na yan dati. Yun yung nakakalungkot pag nagkakaroon ng modus na gumagamit ng mga matatanda o kaya bata. Kasi kung kailan kailangan na talaga ng tulong. Parang the boy who cried wolf. Ayan, 'di ba? Kung kailan kailangan na talaga ng tulong, hindi na ibibigay. So parang si James nagkaroon ka ng dilema kung paano ba magtulong. Yung rules ng isang Nicole Yala na lagi yung sinasabi na wala siyang pakialam kung saan dadalhin to ng batang paslit, basta yung sa puso niya tumulong. Dapat ganun ang default. Hindi ko na siya problema. Alam mo niloloko man siya. Oo, correct. Kung niloloko man ako, basta hindi ko na yung it's not on me. Para hindi bugbugin ng sindikato daw yung bata na linis. Hindi, yun ang thinking ko eh. Kasi diba, minsan sinasabi yan sa akin, ay, inabutan mo na naman, alam mo ba, sindikato yan. O ganito yung thinking ko. Pag hindi din siya nakakuha ng maraming whatever, kung ano man yung, yung may quota, kung ano halimbawa. man yung quota, kung magkano man yung quota, hindi siya kakain. Ayan. Diba? Or hindi siya, or bubugbugin nga siya. Bubugbugin siya ni Chopaeng. Chopaeng. Diba? Bubugbugin siya. Gano ba naman, magkano lang naman yun kung hindi naman milyon yung binigay ko. Wala naman din ako pating milyon, di ba? Gano ba naman, hindi ko naman ikahihirap yung yung 150,000. Charot! Hindi ba? Totoo naman, hindi mo naman ikahihirap yung coins na ibibigay mo. Hindi mo ikahihirap 150 po yung binigay, 50,000 po binigay ni Nicole doon sa bata. So ngayon po yung bata, leader na ng sindikato. correct. Nakapagtayo na po siya. May sarili sa grupo. Pero it's not on me. Kung saan niya dinala yung pera, hindi ko problema. Sa kanya na yun. Uy, pero charot lang yung 50,000 ha. Joke lang, wala pong gano'n na nangyari, 'di ba? Pero totoo, kasi may ganyan tayo eh. At hindi natin masisi kasi nga may mga manluloko kasi talaga. Meron talaga magkakakonsyaba. Actually, tinanong din to ng ni Mrs. sa tito niya. Na actually nakikinig ngayon si Mrs. Tinanong niya na parang bakit mo pa rin tinutulungan yung ilan na humingi ng tulong na alam mo namang niloloko ka. Ganon din ang sabi niya. Nasa kanila na yun. Basta sa akin, tumulong ako. Tuloy lang yung pagtulong ko. Ako, lagi kong sinasabi is nag-empathize kasi ako. Lagi kong iniisip, yung parang sinabi mo kanina na paano kung ako yung nandun sa sitwasyon na yun? Parang between the two of us, ako pa rin yung mas maswerte kasi wala ako sa sitwasyon na pinagagalitan ako. Wala ako sa sitwasyon na parang ang liit-liit ko, 'di ba? So, tutulong na lang din ako. Ngayon, kung saan nga dalhin, hindi na sa akin yun. Ayan. Dagdag pa natin kung bakit nag-freeze si James. Yung mga prank na mga social experiment ngayon. Pwede din. O baka may camera dyan. Kahit hindi natin iniisip, pero nasa subconscious natin yan. Kaya isa yan sa mga dahilan. Problema. Ay, nako. Pero, wala pong presyo ang pagiging mabait. Tama. So, maging mabait, mga kabisyo. Basic. Laban lang! Was brought to you by Ganun. Wala talaga nga presyo eh. Pero pagka alam mong may lokohan na nagaganap, edi syempre alam mo naman na kung kailan ka talaga titigil. Ayan. So, dalawa lang yan. Kay Nicole, tutulong talaga siya kahit sabihin mo,
kailangan ng tulong o hindi o kung saan man nila gagamitin. Basta meron na, hindi Oo. naman lagi. Oo. Pangalawa po, pag pogi, ayan. Sure na. Basic. Kailangan ng tulong ng pogi. Oo, kahit nagrereklamo yung anak niya, Mom, baka bad person niya. No, he's not bad, anak. Ipinaglalaban niya. Pinaglalaban. No, he's not a thief, anak. Uy, tanong dito ni sino to? Edwa Adjerap. Oo. Nicole, si Miss Mayat De La Rosa ba yung na-interview sa KMJS kagabi? Oo, ngayon ko nga lang nalaman eh. Ay, ganon. Kausap ko siya kanina. Ay. Oo. Ganon. Oh, maganda din yung kwento ni tawag dito ni Miss Mayet. Ayan. Oo, maganda din yung kwento noon. Mhm. So nag-aano din yun na nag-share ng kanyang blessings. Tama. Diba? Hindi mo ikahihirap yan. Wag mo nang Tsaka ito talaga ang rule of generosity or rule of abundance. Nahiya pumasok yung asawa ko, may iabot sana. Talaga ba? Oo. Nasa baba? Sumisenyas na. Andyan. Nandiyan sa labas. Oo, ayan. Ayun, ang rule of blessings and abundance. The only way para madagdagan ng mga blessings mo ay dapat marunong ka mag-share. Mhm. Kapag ka laging pagdamot-damot, hawak mo lahat, hindi Oo. ma-feel ulit. Oo. Diba? Balik ulit tayo dun sa analogy na yun nga. Hawak mo 10 payong. Paano ka bibigyan ng trapal? Oo. Paano ka bibigyan ng bagong washing machine? Mhm. Kung hawak mo yung 10 payong, Tama. you have to let them go. Correct. Ganon. Dapat daluyan tayo ng biyaya. Yes, Ayan. correct. Channel lang tayo. Tama. Para fluid din Oo. yung mga grasya. Oh, kasi kung nakikita ka ng Panginoon na you're a good steward, 'di ba? Magaling kang mag-alaga. So, ipagkakatiwala niya sa iyo kasi binibigay mo din sa iba eh. Correct. True, Lalo. Kaya kung ikaw nararamdaman mo, yayamanin ka, nakatutok ka sa amin, tapos feeling mo, gusto mong i-share sa amin, sobra-sobra na. Bigay mo kay Nicole tsaka kay Diego kasi nagsishare din sila. Yan! Ganon! Ganon yun, ha? O siya, salamat na marami sa pagtutok, mga kabisya. Bukas kami magsha-shoutout. Alright. Bukas? O sige. Bye-bye. May mga gagawin lang. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot.
Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo na naman ako. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din.
Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? The next question. Single ka? Course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano?
Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one, Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay
magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay. Kakain tayo, susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagpapak na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito Sa ang ano? isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay nagmamay-ari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Ikagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura.
Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Cheers! Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Ah! Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa kasi. ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumataw? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Hindi na ako mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa Dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang kasag... Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor.
Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko.
And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo